tayo kay Sir Boss. May video mo na ako. Alam mo tong buntok pa to. Nagkapunta ka na yun. Ha? Nagkapunta na kayo. Hindi pa. Ano pa lang. Sumunod lang kasi kami. Kala na may ruto na talaga. So Jay, paano na sa live ko? Hello. Yan, shoutout sa dalawa na to. Ano pangalan mo, tol? Jeff. Jeff. Ako yung tumawag sa'yo nung ano. Kailan? Nung isang linggo. Ah, Nung sabi, sinoutout ni Ma'am Erlinda. Ikaw yan. Ako yun. Yan, shoutout kay Jeff. Ayan, ito si Idol. Sir Jay, ano po, Mark Jason. Mark Jason, ayan, shoutout sa inyong dalawa. Alright. Yan, si Sir Jeff. ERCP ba kayo? Magme-member pa lang ako. Member. ERCP ano? Camarin Sur. Kamso. Okay. Bala ako sir, parehas kami RSAP. Tapos kami Arsap. Kaya Buchita. Opo. Karina Busita Bali, kami. webinar coordinator po ako ng Region 5. Ayan, si Sir Jay. Ano? Kita rin kami sa wakas. Updated ako lagi dyan. Sila pala yung nasa kanto, ano? Ay, yung haba ng binakbak natin. Hindi pa kayo nagsabi. Okay lang, sir. Sabi ko sa sarili ko, susunod lang ako ang sa dulo. Ayan. Haba talaga dito. Malawak kasi ang Camp Camsur. Di pa sana makapunta kayo sa ano, doon sa Albay, yung sa ano, sa Mayon Volcano. Soon. May bukas bang mga resort dyan? Meron naman. Meron. Meron pala. Open naman Bukas yun. naman po. Bukas. Mga resort. Sa mga bakakay albay ganun. Yan, bukas yan, sir. Bukas yan sir. May mga nag-rides dyan, ang tropa namin. Sunod Domingo. Hindi ako makapag-live dito. Walang signal. Walang signal dito. Sanay ako sa ganito, sir. Sir Jay. Ganda sana ng dagat sa bundok. dito sa ano, sa Roma sir o kaya maganda doon. Karamuan, kaso Karamuan. malalayo. Bukas na yung Beloy Beach, yung baga bukas na. Saan yung Beloy Beach? Sa bakakay. Belo. Bakakay. Bukas yun, sir. Bukas na Oh, yun. May narabihan bukas yun. doon sir sa Bakakay. Maganda doon. White sand. Sir, picture tayo.